So nandito tayo mga kababayan sa bahagi po ng Green Hills, San Juan, kung saan ay nagkakaroon po mga kababayan ng proclamation rally na hinihintay natin ngayon sa mga oras na to si Tatay Digong. Grabe, sobrang dami ng tao dito. Mapalabas man at sa loob nitong venue ay napakarami pong mga kababayan natin. At sa mga oras na ito, nagsasalita po si Congressman Rodante Marcoleta dito sa loob ng venue. Kahit na tayong lahat ngayon na nandito ay pinaglihi lahat sa suka, tayo po lahat ay nakakakilala. So, antabayan natin mga kababayan kung bakit yung pagdating ng ating Tatay Digong. Yung hindi kumakain ng suka, hindi nila alam. Alam din natin na lubog na ang ating bansa sa korupsyon. Kahit tayo. Mukhang paparating na ata mga kababayan. Dito tayo dito para makapasok agad tayo. Grabe talaga, sulit talaga pag mga Duterte mga kababayan. Hindi katulad nung grupo nila Tambi, nila Marcos. Mga kababayan, ito dito talagang sulit. At talagang mararamdaman mo man lang sa mga tao na nandito, talagang tunay yung pagmamahal nila mga kababayan sa ating mga Duterte, no? Ito talagang pinakasulit. Hindi ito kayang pantayan ng iba pang mga political, no? Mga partido, ibang mga grupo. Sulit talaga ito. Mapalabas man itong kalsada. Ayan, yan na. Ayan na. Si Senator Bongo. Andyan na si Senator Bongo. Ang sulit na taga-suporta ni Tatay Digong. Ayan na. Piliin ang numero 28. Go Bongo sa balon. Ibalik sa Senado. Ayan na po si Senator Bongo. Ayan na, sinalubong na. Matindi ang sumalubong kay Senator Bongo. Ang sulit na taga-suporta ni Tatay Digong. Dito na. Ayan na. Oh! Ayan na, si Senator Mr. Malasakit. Yan yan talaga ang sulit mga kababayan. Hindi katulad ng grupo ng kabila, no? Ito talaga sulit pag Duterte. Grabe. Lapit-lapit tayo mga kababayan. Bongo.
Si Grico Belgica. September 1, 1985, dahil na niya ang KOJC na may nag-ilimang linggo. Tulo at tapat ng KOJC sa ilalim na pamamahala ng National Congress City Tuloy na noon kanina ngayon. Kanina para sa may hirap, pahihila at bakang pabayaan. Inalayo ang kamataan sa droga, rebellion at maling na drugs. Libre edukasyon at mas magandang kinabukasan. Sa araw sa aksyon, para sa iyo sa mga kapatid natin na